nandito, kukuha tayo ha. Isa. Nandito na. Dito, okay, kita nyo? Dito na. Nandito, kita nyo? Ito, kunin natin to. Hello guys! Nandito na ako sa channel ko. Kita nyo, parang Shopee Shake. Ito, ano to? Wine to diba? Hindi ako palagi nakatikim ng wine eh. Kasi, yun naman tayong mga pulubi. Kung hindi tayo madalas makatikim ng wine. Pero, may chance tayo na makagawa ng wine. Masarap sa katawan at saka masarap inumin. Nandito sa paligid natin. Huwag kayo mag-alala kasi mayroon tayong mga wine dito. Pero ang asa atin lang hindi pa tayo nakadiskubre kung anong wine na walang gastos. Mabuti pa sa katawan. Okay, tingnan natin maya. Yan. Sarap na wine to. Makapawala sa ubo. Tingnan natin kung anong wine ang gagawin natin mamaya. Hi guys! Kukuha tayo isa. Okay, nandito, kukuha tayo ha. Isa. Nandito na. Dito, okay, kita nyo? Dito na. Nandito, kita nyo? Ito, kunin natin to. Dito na. Sinasabi ko na wine talaga. Hey guys, Shopee. Pisahan na natin. Buksan natin to. Yung wine natin mamaya. Shopee. Gara-gara ko. Wala po ngayon. Okay, nandito na. Okay, Shopee. Parang advertisement sa Shopee ito Walang bayad. Lugi tayo ito Shopee. Hindi magbayad sa atin kasi hindi nagsabi na pa-advertise sila natin. Ito lang. Buhay natin. Okay. Mag-umpisa na tayong gumawa ng wine. Mga Bogie Wonderland. Okay, kuskusin to. Kuskusin natin maya. Kuskusin. Ngayon. Kuskusin natin. Sama ng pang-kuskus nito dito. Keep kuskusin. Kuskusin ang tinidor. Ang lalagyan, nawala. Nasaan bang lalagyan? Teka. Okay. Hey guys, kuskusin na natin to. Kuskusin. Okay, ganituhin natin ha. Sa umpisa, ganito. Kuskusin maigi. Okay, lagay. Sisidlan. Kuskus pa rin. Dali lang to kuskusin hindi matigas kuskusin. Okay, ito. Tingnan nyo. Ganyan lang. Hanggang maubos ang kuskus. Pagkuskus. Okay. Hanggang maubos to. Kuskusin. Madali lang kuskusin. Hindi masyadong matigas. Okay, kuskusin. Hanggang ito. Pagkatapos ito na naman kuskusin. At lutuin na natin pagkatapos ng kuskus. Okay? Magluluto na tayo mamaya. Tapos ng kuskus, wala nang laman Okay, wala na ring laman tong kabila. Okay, ito na ang kinuskus natin. Tingnan nyo. Okay, ito na. At ito ang salain natin nito. Ito ang salain. Anong Tagalog sa salain? Salain ba yun? Sa Tagalog, hindi ko bisado ang Tagalog eh. Ito na. I-drain natin dito. Buti pa English, meron pa.
konti nating laman. I-drain natin ito. Okay, pag drain na ito ang sabaw dito sa ilalim, oh, kita nyo? Oh. Ano na yan? Oh. At parang maano yan lahat. Lahat ng sabaw mapiga. Lagyan natin ang plato sa taas. At saka dito. Tubig. Parang ma-fresh siya. Okay, tingnan natin kung okay, hello, hi, hi. Okay, hi. Hi guys, dito na, tingnan natin. Oh, kita nyo? May ano na, may sabaw na itong laman. Itapon to. Tapon natin to. Tapon to kasi hindi yan kasali sa ano. Tapon yan. Ito lang ang ating i-process mamaya. Itong katas o itong sabaw sa Bisaya. Ito lang ating i-process for almost 10 minutes. Okay, mamaya tingnan natin kung anong mangyari. Ito itapon. Ang sabi sa iba, hindi ko masyadong masarap ang lasa. Hindi sila uminom kasi inahalo niya sa pagproseso ng pag-heat sa doon within 10 minutes. Ihalo nila yun kasi pag ganyan hindi masarap ang lasa pag isali ito. Itapon na to. Okay? Tapon na. At yan lang, ito lang sabaw ang ating i-proseso sa huling proseso na yon. Okay. Mainom na yan, pwede nang inumin. Mamaya. Okay, mamaya. Hi guys, andito na tayo sa pagluluto sa sabaw o katas nitong Miracle Wine. Okay? Pisa natin ang pakulo doon sa kusina namin. Ito ang katas niya. Ilagay natin dito. Itong katas ay makapalakas ng katawan natin. Pag ma-wine na to, inumin natin, isolbad ang mga problema sa katawan. Sa akin lang, katulong to kasi ito ang iniinom ko sa kapag may may sakit-sakit ako sa katawan, lalo na ubo. Ito ang gamitin kong iinumin ko talaga at makatulong ito sa ating katawan. Ito ang maraming benepisyo sa katawan to kasi yung naman ko yung pag inom ko na nito mas medyo may feel ko na maayos kaysa hindi uminom nito. Hindi ako kainom nito. Okay. Nito na. Guys, pinakuluan ko na ng 10 minutes. Parang pwede na mainom na inumin. 10 minutes ang pakulo nito. Okay. Tapos na tayo. Ayan, ito pinakulo hindi pa kumulo. 15 minutes ang hintayin natin. At pag malamig na, tapos ng 10 minutes, kunin na natin to. At pag malamig na, pwede na inumin. Okay, sa atin ang kunin dito. Dalhin sa lamisa. Parang palamigin. Okay. Ito, tingnan natin. Ito na, salayin natin. Last na to. Pwede nang inumin to. Kung anong lasa natin pag-inom o anong resulta sa katawan naman. Ito na ang isalain natin ulit para sa final na to. Okay, hinala na natin. Ito na, wine. Ito
na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Okay, ito na ang natira sa sinara natin. Ito na, merong ano. Okay, ito na. Ito. Okay, tingnan natin ngayon kung anong lasa mamaya. Okay na, guys. Tikman na natin. Ready na. Kung ano yung anong resulta talaga. Okay. Okay. Ito na. Tikman ko na ang ginawa kong wine. Mga kapuge o mga aba, tumigas. Hindi tumigas. Malakas. At hindi ako marunong magsalita Tagalog. Lumakas ang katawan ko sa wine ito.